today's video, ang gagawin natin ay new normal makeup look. So, as part of the new normal, nire-require na tayo ngayon na mag-face mask kapag lalabas tayo ng bahay. Kailangan natin mag-adapt. So, tayo mga Pinoy, despite of the pandemic, itong face mask ngayon, parang part na din siya ng OOTD natin. So, keep on watching. Okay, so before tayo mag-start, syempre, before applying makeup, make sure na magugas muna tayo ng kamay. Bago natin hahawakan yung mukha natin. This is for safety purposes. So, might as well wash your face before applying makeup. And then, huwag nyo kakalimutan, syempre, hugasan nyo din yung mga brushes nyo, mga sponge, before using it. Dito tayo magpo-focus, dito sa upper face. Since, tatakpan naman natin siya ng face mask later and hindi natin kailangan mag-lipstick pa. Yun na nga, sayang yung mga lipstick natin mga bessy kasi hindi natin siya magagamit ngayon. Just look at the bright side. Mas makakatipid tayo sa makeup since yung upper lang naman yung ilalagyan natin. So, dapat meron tayong plakadong makeup. Ito na lang tayo babawi. So, bigyan ko lang kayo ng overview sa parts ng eyebrows natin. This is the inner corner of the eyebrow. Then, this is the peak. Yung parang patulis dito. Then, this is the tail. Right? So, before applying makeup, make sure na magagamit muna tayo ng moisturizer para hindi ma-damage yung face natin. This is the IWHITE AQUA moisturizer. So, ito siya guys. Nakalat mo lang siya. Okay, so patuyuin mo na lang natin siya ng ilang minuto. Then, right after, let's proceed. Next step naman is, dapat lalagyan natin siya ng foundation. So, ang tip ko lang sa inyo, magandang gamitin is yung matte foundation para hindi dumikit yung foundation sa makeup natin. Since wala akong available na foundation, proceed na tayo sa next step. Next one is maglalagay tayo ng concealer. So, i-concealer natin yung dito sa upper face natin. Konti lang ilalagay natin. So, tip ko lang sa inyo, guys, sa pagpili ng concealer, dapat yung pili nyo yung mas lighter sa skin tone nyo. Para makonceal talaga yung mga eye bags, yung mga acne, and yung mga butig-butig sa face natin. So, currently I'm using LA Girl Pro High Definition Concealer. Na-feature ko na siya sa previous vlog ko. So, ayan. Ito siya, guys. Konti lang ilalagay natin, huwag masyadong madami. So, i-blend natin siya using sponge. Yung upper lang yung nilagyan natin. Pero dapat, blend nyo siya para pantay. Tapos na tayo. So, next step, maglalagay tayo ng face powder. Okay. So, next step is, doon na tayo sa pangmalakasang kilay. I'm currently using LA Girl Gel 723 Dark Brown. Na-recommend siya ng college classmate ko. Hello kay Ayan. Ito gagamitin natin. Sa previous video ko, na-feature ko na din siya. Like what I've said, mas prefer ko yung ganito kasi long lasting siya. Buong maghapon, hindi pa rin mahuhulas yung kilay mo. Mas prefer ko siya kesa sa eyebrow pencil. Since makapal na yung kilay ko, ayan, kita nyo naman guys, konti na lang ilalagay natin. Okay? So, mag-start tayo dito sa peak. Sa mga gusto matuto magkilay dyan, ayan, dito tayo mag-start hanggang dito sa tail. Pero itong inner corner, huwag nyo lalagyan kasi kakapal yung kilay nyo. Pangit siya tingnan. So, ang gagawin natin, dito lang i-apply natin, then be-blend natin using brush. So, ayan. I'm not actually a professional makeup artist or
professional makeup guru. So, I'm just sharing my knowledge about sa pagme-makeup. Natutunan ko mag-makeup yung college pa ako. So, tinuturo kasi sa amin na proper grooming. So, ayun, hanggang sa natuto ako mag-makeup na. Use brush. So, ayan, pataas yung dito sa inner corner para ma-highlight yung kilay. Lang sa pagkikilay, isusundan nyo lang naman yung pattern ng kilay nyo. Kukortehan nyo lang siya. Namiss yung mag-makeup, pwede kayo mag-grocery kayo. Hindi kayo mag-makeup. I hope na makabalik na tayo sa normal life. Nakakamiss din. Tapos na tayo mga bessy. Kaya siya. Almost done na. Next step na gagawin natin, dapat lalagyan natin siya ng eyebrow gel. Wala akong eyebrow gel available ngayon. Gagamitin natin tong liquid mascara. So, konti lang ilalagay natin, guys. Kuha ka lang ng tissue and then punasan mo muna siya dito. Ilalagay natin siya dito. Lakado na ako. Kung gusto niyo lagyan ng concealer dito, mas maganda kung lagyan niyo ng concealer din dito. Para mas ma-highlight yung kilay. Ang next step naman na gagawin natin, lagay tayo ng eyeshadow. Light lang yung ilalagay natin na eyeshadow. Ang gamit ko is Silky Girl. Unang shade na ilalagay is yung ito. Orange. Sagyan din natin yung dito. Shade na parang may glitter. Orange din siya. Next, maglalagay naman tayo ng liquid eyeliner. So, ang gamit ko mga pala na eyeliner is niyo. Tapos na tayo maglagay ng eyeliner. Ito na siya, guys. Almost done na. So, next step, maglalagay tayo ng mascara. So, ang gamit ko is Niyo eyelash mascara. So, mas maganda, guys, kung yung gagamitin nyo is long lasting. Yung paglalagay ng mascara is pa-upward siya, ha? Tapos na tayo. So, itatry na natin na may face mask. Basically, ito ang aking new normal makeup look. Okay, so let's try na may mask na tayo. Hope you like this video. So, hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming channel, click the subscribe button with notification bell para updated ka sa mga videos na upload namin. Thank you so much for watching. Bye!